Eto mga idol, nagagandahan na yung ating mga tinanim na kumpay. Welcome back again and again dito sa BGM Backyard TV. So bago nga po tayo magsimula, shoutout po sa lahat ng solid na sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming salamat po sa lahat ng nilalaan yung oras at konting panahon para panoodin itong ating mga video at mga vlog all about goat farming. So maraming salamat po sa inyo lahat sa mga pagsuporta nyo. Saludo po ako sa inyo. So ito nga mga idol, today's video. So ito, nakapagpakain na tayo ng ating mga alaga. So kahapon nga, nag-vaccine nga tayo ng ating mga jet fighter na kalapate, mga lalaban natin sa karera. Tapos nga yung iba nating manok doon na tinira natin, so binakunahan na rin natin mga idol na sa ganun nga protection. Kasi yung panahon ngayon, grabe yung init, unti-unti na sumisingaw yung lupa. Sa sobrang init ng panahon, unti-unti na sumisingaw. Tapos pinagsisimulaan na po ng peste mga idol. So yung peste kasi na tumatama sa mga manok, pag nakaranas kayo nun, yung manok bumubula yung bumubula yung pinaka mga laway nila, tapos malagkit, tapos hindi tumatagal ng isang araw o kaya 12 hours o kaya mga 30 minutes minsan, hindi tumatagal, namamatay, tapos yung iba bumabagsak na lang. So tuwing gantong panahon yon, summer, gantong sobrang init, tumatama yung mga peste, kaya nag-vaccine na po agad tayo mga idol. So dito ang update dun sa ating mga ibang inahin. So meron nga tayong mga anak ngayong katapusan. So yung aking possible kong pagkakaalam sa due date niya is mga April 30. So, hindi natin masabi, siguro mga April 25 ganon. Pero meron tayo dito na halos mga anak na mga idol sa katapusan. Tapos may nagpapa-reserve nga agad mga idol dito. So dalawa na yung kausap ko na nagpapa-reserve nga po ng magiging anak nito mga idol. So ito siya, yan o. Yun no. So yung kausap ko dito nga mga idol na magpapa-reserve ay gusto daw nila yung red backling kasi traditional yung inahin, tapos yung nakasampa nga dyan yung red Kalahari back na galing sa Blessed Farm na imported mga idol. So ganda rin yung back na nakasampa dito, kaya kaabang-abang nga din mga idol yung magiging anak. So eto, sa susunod anak naman to pagkatapos ng isa, siguro mga April katapusan yun, tapos ito mga May 20, possible umanak to mga May 15 ganon. Itong isang to, so yung imported na red Kalahari back din na galing sa Blessed Farm yung nakasampa dyan mga idol, kaya maganda rin possible yung ilalabas nyan. So sana maglabas ng red, pero feeling ko magdo-dominant color na labas dito is yung mga reds nga. So sana makapagpalabas tayo ng magaganda, para sa ganon meron akong may bahagi sa inyo at para marami rin po tayo mapagbigyan na mga nagre-request na pwede pong makakuha ng mga palahi natin mga idol. So eto namang isang to, kung anak yung isa nung April 30, tapos eto May, sa June may paanakit tayo 3. So etong inahin na yan, 2.5 months pa lang yung tiyan yan. Yung mga halos paanakin tayo dito mga idol. So eto naman yung mga red natin yan, magaganda na yung anak, medyo lumalaki na. Tapos etong imported natin na isa nakakulong dito, yan ang tako na ngayon mga idol, nung una ayaw magkakain kaya nangayayat. So nung nasanay na, sobrang lakas ang kumain mga idol, at halos hindi niya rin pinapalagpas yung mga binibigay natin pagkain sa kanya. Kain lang siya ng kain at inuubos niya agad mga idol. So ganun lang naman kasi sa una, pag hindi pa sanay yung kambing, hindi pa yung magkakakain, pero pagtatagalan, pag na-adapt niya na yung sistema at saka yung environment dito nga sa bago niya nilipatan, mabilis na yung masasanay mga idol. A few moments later. And eto naman mga idol, so pulot-pulot lang muna tayo netong mga napier grass na mga nalalaglag, kasi kaya kasi ganyan yung ating pakainan. Ang purpose niya kung bakit medyo may mga butas sa yung mga unahang bahaging yan is para makakain po ng maayos yung mga alpas natin na nakambing, gaya nga netong dapol natin tsaka nga nung dalawang imported na babae
na red doe. So kaya natin nilakihan yung awang na yan nasa gilid, yung yung pinakapakay na nila kung bakit ganyan yung pagkakagawa niyan. Ang purpose nga niyan mga idol para dyan na rin kakain yung mga alpas natin. Hindi na tayo gagawa ng pakay nandito nga sa labas, sa mga gilid-gilid, hindi na tayo gagawa. Dyan na lang din sila kakain. Kaya po ganyan yung ating ginawang pakay nan mga idol. So yan tiyaga-tiyaga lang kasi tayo dyan. Kinakailangan, kung halimbawa may mga nalaglag na mga pirasong mga neighbor grass, yung mga damo, pinupulot ko, binabalik ko dyan kasi nga medyo malakas na silang kumain. Tapos minsan saglit na saglit lang sa kanila yung mga neighbor grass na yan. Tapos yung mga nalalaglag minsan inuubos pa nila yun mga idol. So eto naman yung ating mga neighbor grass na halos mga ka-harvest lang natin. So yan yung itong iba, itong mga una nating nakuhanan, medyo malalago na mga idol yan medyo marami na agad suloy kasi nga dinidiligan ko yan dahil summer ngayon, inaayudahan ko ng tubig. Then ito naman yung mga bagong kuha natin kanina lang. So yan tabas sa lahat yan mga idol. Mas maganda pag sinasagad natin sa baba yung pagkakatabas para maganda po yung pagkakasuloy ulit ng neighbor grass. Tapos dinidilig-diligan natin dahil nga summer na, hindi na naulan, mahirap na nga po yung tubig, para ayuda na rin para mabilis lumaki yung mga kumpay natin. So eto naman yung ating mga legumes natin na indigo pera mga idol. So yan medyo malaki-laki na. Eto pa, pinalago natin yan mga idol para balang araw mapakinabangan natin. So eto naman yung mga Rensoni, Madre de Agua, lahat yan legumes na para sa kambing. So tinanim ko yan, binubuhay ko yan para maparami nga natin. Kasi napaka-importante na meron tayong mga pakain ng kambing na itinatanim mga idol. So yan may mulberry din dyan, Madre de Agua, indigo pera, tapos yung Rensoni. So iba't iba mga idol yung tinanim natin. Bukod nga dito sa mga dahon ng saging, ipil-ipil, kakawate lang yung wala dito mga idol. Yan ang bilis sumibol na itong mga neighbor grass nga natin mga idol. So eto naman mga idol, yung dalawa nga natin na inahin na nandito. So yan yung mga kulungan natin dati, giba na lahat mga idol. Tapos eto nga yung traditional natin na saglit ko lang yan pinost mga idol. Eto yung kaunahan kong kambing na naka-reserve na nga kay Sir Dong Cabrera. So after nga ng lockdown nila ng ECQ ng Pampanga, papadeliver ko na to siguro mga April 15 para ma-sure na possible na buntis na. Tapos ito naman yung ating isang red. So yan shoutout kay Sir Geno Manzano na nagpa-reserve nga po ng anak nito na backling. So yan sir, napakaganang kumain na itong inahin natin kaya ang lakas maggatas. Tapos ito naman Sir Dong Cabrera, possible talaga buntis to. So ang ganda ng kondisyon ng mga inahin na to. Ngayon, kislap na kislap yung balahibo kahit hindi sila pinaliliguan. Doon natin masasabi na healthy yung kambing pagka maganda yung balahibo nila kahit hindi sila nakakaligo. So eto naman mga idol, yung ating mga alaga dito nga sa ating kulungan. Yan busog na busog agad yung mga yan mga idol. So neighbor grass at ipil-ipil lang yung ating combination na pagkain. Solve na yung mga yan mga idol. Halos ang laking bagay nang magkaroon nga tayo ng legumes na ipil-ipil. Tapos neighbor grass naman yung primary na pagkain nila. Kumbaga yung kanin nila neighbor grass, damo. Ulam naman nila yung ipil-ipil. Tapos yung inumin naman nila yung plain water nga. Tapos ang juice naman nila yung yung tubig na may molasses. So yun yung napakalaking bagay na dapat ibinibigay natin sa ating mga alaga para mapanatili yung pagiging healthy nila at lagi po sila malulusog. So yan since na backyard pa lang tayo mga idol, hindi pa naman ganun karami, masyado karami yung alaga natin gaya ng farm. So yan meron tayong mga kambing na nasa isang pitak lang o isang kwarto lang kasi kaya natin ginagawa yan, hindi pa naman ganun karami yung alaga natin, hindi gaya sa mga farm na sama-sama yung mga kambing. Kaya minsan magaganda talaga yung mga alaga sa farm, kaya lang minsan hindi na ganun matutukan dahil nga sobrang dami. So yung pakay na nila nandun lang sa isang pakay na mahaba, kakain na lahat ng kambing doon. Di gaya natin na backyard, natututukan natin mabuti dahil onti lang yung ating alaga. So yan one by one yan na nakakulong, kaya mabilis silang tumaba mga idol. At monitor nga natin yung pagpapakain natin one by one. So kinakailangan lang naman yung pagbibigay natin ng feeds kahit isang beses lang yan. So ako wet feeding, maraming sabaw yung akin, kaya mas malaking bagay para makatipid tayo. At the same time, iwas bloat na rin kasi nga wet feeding, basa, may sabaw, mabilis sila makakain. Tapos mas nakakataba dahil nga marami silang tubig na naiinom. Pagkatapos basa pa yung feeds na kinakain nila, madali nilang makakain mga idol. Tapos pagkatapos nga natin magbigay ng feeds sa umaga, nagbibigay na nga tayo ng agayan
ganyan, kumpay na legumes, ipil, tapos nga yung nipper grass. Solve na yung mga idol. Tapos kinahapunan na ulit tayo magpapainom mga around 2 to 3 p.m. Tapos minsan inuulitan ko pa ng mga 5 p.m. plain water na lang, kasi sa 2 to 3 p.m. laging tubig na may molasses yan, dahil hindi nga sila sanay uminom ng tubig lang na plain water. Nasanay na sila na may lasa, kaya laging ganun yung ginagawa natin mga idol. So mga idol, magdala lang kayo dito ng mga inihin nyo. So eto nga yung ating dapple bower back. Kita nyo naman mga idol, handang-handa na yan dahil nakapahinga siya na matagal. So wala pa naman tayo kasi yung nagiging customer. Pero eto yung ating dapple bower back. Malusog na malusog mga idol, at ready na nga po sa mga customer na darating sa kanya. So eto naman mga idol, yung ating mga jet fighter na mga gutom na gutom mga idol. So soon, mag-upload din ako ng video kung paano nga natin ilalaban ng karera to. So sa mga hindi nakakaintindi sa laro ng karera ng kalapate, ang napakaganda dito, may thrill dahil palayo ng palayo. Kung halimbawa, simula dito sa Batangas hanggang makapunta ng Norte, hanggang makapunta ng Pampanga, Nueva Vizcaya, Bulacan, at iba't iba pa, palayo po ng palayo mga idol hanggang sa makarating yung Kalapate. Tapos may mga premyo na trophy, certificate, pera, at minsan may mga premyo pa mga motor, at iba't iba mga idol. Moments later. Ngayon nga mga idol, wala pa rin tayo halos nagiging customer dito nga sa ating Doubleback, kasi medyo malayo din kasi itong amin. Pero okay lang din naman kasi medyo malapit lang naman sa highway, papasok lang dito sa amin. Tapos dito kasi sa amin, konti lang yung nagkakambing. Dito sa Nasugbo ko, konti lang. Siguro mga nasa, amang kilala ko, mga 7 lang kami. Nag-aalaga ng mga pure breed full blood. Tapos yung iba puro mga native na. Uso kasi dito mga native. Tapos uso dito mga baka yung inaalagaan. So may mga nakausap na rin tayo na mga magdadala nga dito ng kanilang mga inahin once sa mag-hit daw. So eto ang ating back, yan o. Kondisyon na yan mga idol, at naghihintay nga lang po na magiging customer niya. So yan o, walang tigil ng pagkain. At halos hindi pinapalagpas yung mga binibigay natin pagkain, lagi pong ubos mga idol. Kaya yan o, malusog po siya, at kondisyon na nga po para sa mga darating na customer niya mga idol. Yan o. And yun lang muna mga idol para sa araw na to. Like, share, comment, subscribe, and hit nyo na rin yung notification bell, lalo na't bago kayo dito sa ating channel. So welcome nga po sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood. God bless.